bakit Roman Catholic? At pangalan ng Roman. Bago muna natin simulan, kapatid na Gabriel, ano? Oh, yan, yung ipakita muna natin yung title ng video ni SLTV. Sige, pakita muna natin sa channel niya, Brother Gabriel, bago natin simulan para alam ng mga kaibigan natin. At saka ano ha, ito pa anyaya ko po sa inyo. After po ninyong mapanood ito, ano, di naman po tayo sa nag-ano, no? Pwede po kayong mag-comment sa video niya na yon. Tapos ilagay nyo dyan kung anong gusto nyong sabihin, kapatid na Gabriel. Ano? Kasi kakaiba itong sasabihin niya na ito. Eh, no? So, panyaya lang sa inyo, mga kapatid, na talagang itong si SLTV, ewan ko na lang kung bakit ganito yung mga sinasabi niya. Natatawa tuloy ako. O, sige na. Ipakita natin. Ayan. Yan yung title. Ayan, no? Yung Roma, ano ba yan? Yung nasa thumbnail niya. Oh, so dyan, yan yung video na sasagutin natin. Kasi yung ginawa niya dyan, meron siyang akusasyon dyan. Pero hindi na natin isinali kasi paulit-ulit lang naman yan, Brother Gabriel. Pero yung sasagutin natin, yung sinabi niya tungkol sa ating programa. At talagang, sige nga, titignan natin at pakinggan. Ngayon, oh yan ha, kung gusto nyong mag-comment sa kanyang channel, kasi may nagtanong, kasi kapatid na Gabriel, eh, naalala ko eh, no? Tanong niya kung paano daw makakomment doon kasi mali daw siya. Gusto niyang ilabas yung kanyang opinion na mali itong si SLTV. Ayan. So, yan, pwede kayong pumunta sa video niya na yan, ano, yung channel niya, SLTV. Oh, yan. Kung gusto niyo pang mag-subscribe, eh, sige, subscribe kayo para matulungan din naman natin siya kasi baka gusto niyang magkapera, alam niyo na. Oh, sige, kahit tayo na lang nag-aano sa kanya, kapatid na Gabriel, oh, diba? Oh, sige. Oh, nag-adjust. So, ngayon, ito yung video niya, no, kapatid na Gabriel. Ito yung nasa dulo na. Parang nasa dulo na part. Oh, sige, pakinggan natin. At sige nga, mga kaibigan na taga Punto Por Punto, o si Kapurnok na nagmamagaling. Ha? Nagmamagaling na hindi naman marunong. Ayan, Brother Gabriel. Hindi naman tanong. Oh, hindi naman daw, hindi na nagmamarunong, ano daw? Nagmamarunong daw, nagmamagaling. Ah, okay. Pero may nakalimutan siya, Brother Gabriel. Oh, nakalimutan niya yung sarili niya. Oh, ano nga siya, kapatid na Gabriel? Pakinggan niya natin ulit yung kanyang sinabi dati. Ano ba siya, Brother Gabriel? Ulitin niya natin. No, nang ham. Oh, ipapaalala lang natin ulit kasi nakalimutan niya ata. Sige. Hey, mga kaibigan, pero nagsasabi lang po ako ng katotohanan. Ako po ay isang mangmang na tao. Halatang inosente at wala talagang alam, ano? Sige. Kaya hindi mo na dapat sabihin yan, Kapurnok. Ha? Ako na mismo magsasabi, mangmang ako. Oh, kaya wala siyang karapatan para sabihan tayo na nagmamarunong, nagmamagaling. Kasi siya naman nagsabi na ano siya. Di ba? Wala kang karapatan na magsabing nagmamagaling kami, ano, kapatid na Gabriel. Doon pa lang mali na. O, di ba? Kaya ikaw talaga yung nagmamagaling. Kasi sabi mo, mangmang ka, di ba? Eh, ikaw yung nagmamagaling. Eh, bakit ka ba dyan nandiyan sa channel mo? O, ano ba yung tinuturo mo ngayon? Eh, sabi mo, mangmang ka. Di ba, kapatid na Gabriel, ganun yun? Wala talaga ito sa logic yung taong ito, kapatid na Gabriel. Ano? Umpisa pa lang, mali na. O, sige, pagpatuloy natin. Okay, so tuloy natin ulit yung ulitin natin ulit yung video niya. Sige nga, mga kaibigan na taga Punto Por Punto, o si Kapurnok na nagmamagaling. Ha? Nagmamagaling na hindi naman marunong, umintindi ng tanong, no? Nang naririnig niyo po, Kapurnok? Okay lang, patuloy okay. Lang. Go ahead.
na kaya ka bang baguhin yung cross na itinatatak ninyo, yung sign of the cross. Hindi masagot-sagot ni Kabornok ang brother tinatanong ko. Yes, yes, Kabornok. Oh, ayan na naman, ano? Bakit paulit-ulit niyang ni-raise, ano? Akala ko ba tapos na to, Brother Gabriel, di ba? Mm-hmm. Siya na nga umamin, kapatid na Gabriel. O, ulitin natin, ha? Ulitin natin yung sagot. O, di ba yung sign of the cross, sabi natin. Nasa CCC rin yan, eh. Mm-hmm. Sabi doon sa isang paragraph sa CCC, yung sign of the cross, ginagawa ng Katoliko kasi sinasariwa niya ang pagkamatay ng ating Panginoong Jesucristo sa cross. Inaalala niya yung grasya na nakuha natin sa pagkamatay ni Kristo sa cross. Kasi yung pagkamatay ni Kristo sa cross, may pagbabago sa buhay natin, kapatid na Gabriel. Apo. O, paulit-ulit itong taong ito. Ano ito, kapatid na Gabriel? Mangmang talaga eh, no? Yun yung mangmang talaga. Paulit-ulit na, hindi pa rin tinatanggap yung sagot. Yes. Yun yung hindi, ikaw siguro SLTV, yung hindi nakakaintindi ng sagot. Yan. Ngahirap sa'yo, napakasarado na yung utak mo. Ano? Kakahiya itong... Grabe talaga. Oh, Brother Gabriel, di ba sabi niya, ano daw siya, di ba sabi niya, sabi nga natin, wala siyang alam. Sabi niya, hindi daw totoo yun. Mangmang daw siya. Mangmang daw siya. Na, siya na nagsabi. Ngayon, ano ba yung mangmang sabi sa Biblia? Pakibasa, kapatid na Gabriel. Sa 18:2 ng Kawikaan, pakibasa nga yan. Okay, basahin po natin sa Kawikaan 18:2. Ayan. Ang mangmang ay walang kaluguran sa pag-uunawa, kundi maihayag lamang ang kanyang puso na kupo. Hindi pala na ito, Kapo. Ayan. Ayan, Brother Gabriel. O, klaro yan, kapatid na Gabriel. Nasa Biblia. O, yan ang ginagawa ni SLTV. O, diba? Wala talagang kaluguran. O sa ibang salin nga, pakibasa, kapatid na Gabriel. Opo, ito naman sa ibang salin. Walang saysay sa mangmang ang lahat ng bagay. Ang layon ay ipakitang mayroon siyang nalalaman. Ayan, o, diba siya yan? O, diba? O, yan. O, yan. Nagmamarunong lang kasi. Yan ang problema sa kanya. Ano, kapatid na Gabriel. Yun, nag-explain na tayo. O, sasabihin pa rin. Hindi mo pa rin sinasagot ang tanong. Ay, naku. Wala talaga. Palpak. Palpak talaga. Kamangmangan na yan. Sobra na yan, kapatid na Gabriel. Ano? Tama po. O, diba? O, yan kasi yung mga tao na may kaligayahan sa pagkalalaki. Yan ang problema. Ayun. Naku po. Delikado. Diba? Delikado yung mga ganyan. O, yung kanilang iniisip, yung kanilang kaligayahang pansarili, hindi yung kalwalatian ng Diyos. O, di ba? Yan ang problema. Malaking problema yan ni SLTV. O, mag-comment kayo sa kanyang channel. Ako sa inyo, mga kapatid. Sabihan nyo siya, no? Na, ayan, magsisi siya sa kanyang mga sinasabi. O, mali kasi, mga kababayan. Mali talaga, ano? Napaka, ano ito eh, paulit-ulit na lang eh. Ano? Paulit-ulit. Dati pa natin sinagot. Hanggang ngayon, di raw dati sinasagot. Bakit? Hindi siya una, baka hindi siya nanood. O pangalawa, baka Brother Gabriel, yung kanyang mga pinapanood, putol-putol, o di ba? Yun ang mga problema diyan. O sige, pakinggan natin, pagpatuloy natin ang kanyang kabaliwan. Opo. Marami siyang sinasagot, ang layo naman, palpak naman. Ha? Oh, di ba, Brother Gabriel? Yung sinabi niya na hindi. Opo. Oh, yan na mga kapatid, sabi niya daw, ang layo daw, kapalpakan daw yung sagot natin. Yes, okay. ibig sabihin, Brother Gabriel, mayroon tayong sagot. Oh, oh. Pero hindi lang niya gustong, hindi niya lang gustong tanggapin. Yun, bakit? Bakit? Ano ba ang sabi ng Biblia? Yung mangmang, ano daw, pakibasa nga uli, yung 18:2 ng Kawikaan. O, nasa walang Biblia saysay naman sa mangmang, ang lahat ng bagay. Ang layon ay ipamitang diba? Meron siyang nalalaman. Oh, yan. So, yun lang, ano, kapatid na Gabriel. So, di na po nakapagtatak, ha? Nasa Biblia na ang sagot. Oh, di ba? Oh, ikaw naman umamin yan, ha, Mr. SLTV, ha? So, ginagamit lang namin yung salita mo, ano, laban sa sarili mo. Kasi, tandaan natin, mga kababayan, yung mga sinasabi natin, nagre-reflect po sa kung ano tayo. At yan po si SLTV. Kawawa. Kawawa talaga. Sige, ipagpatuloy natin, kapatid na Gabriel. Apo.
hindi na daw kailangan sumampalataya. Eh kasi nung ibinigay ng Diyos yung yung redemption, eh tanggap na ng mga tao. Eh katarantaduhang unawa yan. Ulitin mo nga yung kanyang sinabi. Ah, pakinggan mo, Kapurnok, itong sinabi mo. Walang bayad pa lang pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo, Brother Gabriel. Opo. Naiintindihan ninyo yan? Yung kay SLTV, yung pagkamatay ni Kristo sa krus, may bayad. Babayaran pala natin. Ano ba yung gagawin natin? Sasampalataya pa pala tayo para makamit natin yung grasya na nakuha doon sa pagkamatay ni Kristo sa krus. Eh, kontra yun sa Biblia, mga kapatid. Mali po yun. Eh, kontra yun sa Biblia, mga kapatid. Mali po yun. Ado, Brother Gabriel. Kawawa yung nakikilig sa kanya. Nahawa ako, mga kaibigan. Ganun po katindi itong pinagsasabi ni SLTV. Wala po sa Biblia yan, mga kaibigan. Yan. Sa'yo, talaga Brother ba Gabriel, aral mo yan? Opo, covered up. Okay, tanya na, mga kababayan. Oh, tapos may tanong siya. Pakinggan niyo yung tanong niya. Kung gaano talaga ito kamangmang. Ito, pakinggan niyo yung tanong. Oh, ayan, ito po yung tanong. Kapurnok, aral mo ba yan? Wala na, hindi na kailangan ng, hindi ka na dapat sumasampalataya pa. Nasa iyo na yung kaligtasan, yung redemption na sinasabi mo. Ang redemption kasi Brother Gabriel. Yan. Yes, Kapurnok. Ayan, kita nyo na. Yung kaligtasan, yan daw yung redemption. O, kita nyo na? Napakamalaking palpak. Palpak na talaga ito, Brother Gabriel. Ano? Kawawa itong taong ito. Wala tayong sinabi. Di ba sabi natin, ikaw, tatanungin kita, Brother Gabriel. Sige po. Di ba, magkasama tayo. Ano bang sabi natin tungkol sa redemption? Di ba yung redemption, iba sa salvation. Magkaiba yon. Yes. Anong ginawa niya? Pinutol niya yung tape natin. Yun lang. Kita nyo na. Yan yung gawain ng kamangmangan, kapatid na Gabriel. Mangmang yung gumagawa niyan. Pumuputol ng tape, iniiba yung sentido ng sinasabi. Pakinggan nyo si Soriano, ha? Yung tape, yung sinabi ni Soriano tungkol sa pinaggagawa ni Manalo. Na ngayon, ngayon, ginagawa na ni SLTV. Yung sinasabi ng pakinggan nga natin, Brother Gabriel, nandiyan pa ba yan sa'yo? Yung video na yon ni Soriano. Si Manalo mismo! Sige! Sige! Manalo! Lumabas ka sa lungga mo! Harapin mo ang panig na ito sa telebisyon! Harapin mo! Ang ginagawa nyo, umuupa kayo ng tagangak-ngak na puro mga sinungaling, nagpupuputol ng tepa, pag-iba-ibahin ang sentido sinasabi. Kung talagang lalaki kayo, lumabas ka Manalo, hinahamok kita! Ayan, yan ang sabi niya. Yan na lang yung kulang. Hahamunin natin siya, Brother Gabriel, sa debate. Sige, mamaya, titignan natin kung hanggang saan yung bahag nitong laong ito, kapatid na Gabriel. Mamaya, baka magkalaman na, no? Sige. Tingnan natin, ha? Sabi niya daw, yung kaligtasan, yan din daw yung redemption. Tingnan nyo yung panluloko nitong mga aral na ito. Manluloko ito. Wala tayong sinabi na iisa lang yun. Okay, tayo na. Di talaga naiintindihan. Diyan pa lang nakikita ninyo na itong si SLTV, palpak. Sige. Ngayon, pakinggan ninyo. Meron kasi siyang analogy eh. Pakinggan ninyo na mabuti at tatalakayin natin at matatawa kayo sa kanyang analogy. Ito, Brother Gabriel, patuloy natin yung video niya. Sige po. Balikan natin. At mong gawin, sampalatayanan mo ng Diyos, ibinigay yan, walang bayad, no? Pero ang dapat mong gawin, sampalatayanan mo para yung grasya na nabuhos doon sa cross, makuha mo. Ha? Balik, mo Brother Gabriel. Yes, Kapurnok. di ba? Di mali ka, kontrahan yung statement. Naiintindihan nyo ba? Sabi niya, walang bayad daw. Pero dapat magsasampalataya ka. Di may bayad yun.
Binayaran mo? Ang bobo naman ito. Nakakahiya naman itong taong ito. Sabi niya daw, kailangan mo daw sumampalataya para ma-acquire mo yun. Mm. Eh di binayaran mo. Yun yung ginawa mo eh. Di ba ganun yun, Brother Gabriel? Opo. Nung sumampalataya ka, lalabas, kasi hindi mo pa nga nakuha yun, di ba? Yes, yung opo. Redemption. Hindi mo pa nakuha yun eh. Oh, para makuha mo yung redemption, binayaran mo pala. Eh walang bayad nga, Brother Gabriel. Karo naman eh, 6:23 ng Roma. Di ba? Walang ba di nga di ka nga di ka na nga pinapabayad eh. Oh, di ba klaro 'yon? Yung gagawin mo na lang, magre-respond ka na lang. Ibig pong sabihin, kapag na-attain mo na, nakuha mo na yung redemption ng ating Panginoong Jesucristo mula sa cross, hindi ito ibig sabihin na ligtas ka na, mali 'yon. Ibig sabihin noon, magre-respond ka. Ano ang response mo doon sa redemption sa pagkamatay ni Kristo sa cross? Ano gagawin mo? Eh, sasampalataya ka. O ganun yun, baligtad yung kanya. Kaya sa video natin, kung pakinggan nyo yung buo, yun yung context nun. Eh si SLTV, putol-putol. Eh putol king ito eh. Sinungaling. O ayan, kung gusto nyo i-comment nyo dyan sa kanya. Kasi may mga nagsasabi, sobra na daw si SLTV. Meron nga nag-comment, naalala ko sa channel natin. No? Nung ipinalabas natin yung kontrahan, may mga MCGI doon nagsasabi, sobra na to si SLTV daw. Kasi parang nag-iisip na. Oh, eh sayang nga eh, hindi natin na-retrieve yung ano. Pero yan mga kababayan. Talagang ito, ewan ko ba kung meron nandiyan pa ba sa iyo yung isang ano niya na nagko-question sa kanyang credibility bilang nangangaral siya sa YouTube, Brother Gabriel. Ay, oh, andiyan pa ba sa iyo yan? Wala na yung ano. Ah, ito yan, ito. Si ano pa ba yan? Oh, ipakita nga natin. Ayun, si Diego Abulog. Ayan, ayan. Oh, ayan. Tingnan ninyo mga kababayan, yan ba ang mangangaral na yung kanyang kasamahang miyembro? Kini-question na siya bilang mangangaral. Sa tayo, kung kukwestiyonin tayo, okay lang naman kasi nga MCGI, obvious naman yun. Pero kanyang kasama ito, ha? Kini-question siya yung credibility nito. O basahin mo nga, Brother Gabriel. Opo, ito sabi po ha, si SLTV ay nagmamarunong lang yan. Wala siyang connection sa tagaan, pero ganun pa man, hindi ibig sabihin tama ang Katoliko. Ayan, Brother Gabriel, okay na yan. Okay na. O yan, yan ang sabi niya, o di ba? So ibig sabihin, si SLTV nagmamarunong, dinidisregard na siya ng EDD. Okay, tanyo na. Grabe talaga itong taong ito, no? Ginagawa niya, nandadaya na eh, kasi wala na kasi. Hindi niya kaya si Kaburnok. Yan ang ibig sabihin. Hindi niya tayo kaya. Oh. Eh, magharapan siya, diba? Sa diskusyon pa lang nga, sa sagutan natin, talo palagi yan eh. Wala na talaga. Umamin na nga eh. Ha? Pakinggan natin, Brother Gabriel. Balikan nga natin yung pag-amin niya tungkol sa redemption. Opo. Ayan. Biruin nyo. Hindi ibig ano pa, Kaburnok? Sige po. Biruin nyo, no? Umamin siya na tama tayo sa redemption. Ngayon, meron na namang siyang bagong palusot, ha? Marami talaga itong taong ito, mga kapatid. Sige, pakinggan nyo nga, yung pakinggan nga natin, Brother Gabriel, yung pag-amin niya. Yes po, ito po yung sabi niya. Yan po ang aking sinasabi na ang sign of the cross o yung tatak na cross na nilalagay, mga kaibigan, hindi po kayang baguhin ng isang tao. Eh kung yung sinasabi ni Kaburnok na yung pagkamatay ni Kristo doon sa cross, eh may redemption. Tama naman yun eh. Ayun, sabi niya. Tama naman yun eh. Okay, tanyo na. Tama naman pala. Eh bakit ka nagre-reklamo na naman ngayon? Ha? Ito talaga, parang may mood swing ito eh, kapatid ng Gabriel. Paiba-iba. Parang talaga namang tama, no? May kaligayan ng pagkalalaki ito. Ay, doon. Sana, kaya ganun pala yung ginagawa. So, siguro, Hindi na natin gustong lagyan pa ng kulay kasi obvious naman ano kung anong ibig sabihin. O ngayon, sasabihin niya na yung redemption daw ay parehas daw sa kaligtasan. Yun ang sabi niya, no? O ano bang masasabi mo dun sa pahayag niya, Brother Gabriel? Tatanungin nga kita. Abay, unang-una sa lahat, hindi po siya nanood talaga ng video natin, di ba? Parang may gusto lang siya ng punto, Kaburnok, na sagutin kagad. Eh ang problema, pag sinagot niya yung punto na yun, nang hindi niya kinukuha yung kabuuan ng konteksto ng konteksto sa video o yung mensahe natin, eh then
ma-highlight po lalo yung inami niya, kaburnok, na hindi na daw natin kailangan sabihin. Which is yung paulit-ulit nating piniplay dito, no? Na mangmang talaga siya. No, eh, hindi niya piniplay ng buo, hindi niya pinapanood ng buo. Misasagutin na punto. Ang problema, yung punto natin ngayon, kaburnok, eh hindi mo pwedeng sagutin hanggat di mo napapanood o nalalaman yung kabuuan. Oh, 'di ba? Kaya talagang laglag sa Kumu Noy na naman itong si SLTV. Akala niya siguro kapatid ng Gabriel, eh nakaligtas siya doon sa ano, kahiyan niyang ginagawa. Eh, siya yung gumagawa ng butas niya eh, Brother Gabriel, tapos nagpapakahulog siya doon. 'Di ba? Biruin mo, umami na ng okay na yung redemption, tama tayo. Tapos ngayon naman, iba naman yung sasabihin niya. Naku, grabe, daming alibay. Palusot na lang ngayon, ano? Grabe talaga. O sige, ipagpatuloy natin yung ating pakinggan ninyo, ha? Ano yung kanyang mga sasabihin? Sige, sige po, i-continue natin ulit yung video. At ibinigayan, walang bayad, no? Pero ang dapat mong gawin, sampalatayanan mo, para yung grasya, ha? Na nabuhos doon sa cross, eh, makuha mo. Ha? Para makuha mo, sasampalataya ka. Hindi ibig sabihin dahil binigay na yung kaligtasan, eh ligtas ka na, hindi. Parang ganito, kung sa, for example, may baha, inutusan ng gobernador, for example lang, bumaha sa inyo, inutusan ni gobernador yung sasakyan, dahil ba andun na yung sasakyan, ligtas ka na? Hindi pa. Kailangan mong sumakay doon sa sasakyan para makalayo doon sa baha at maligtas ka. Ganun po. Hindi po yung, eh si Kabornok kasi naaawa ko sa paliwanag ni Kabornok. Kaya hindi na daw kailangan sumampalataya. Brother Gabriel! Apo, Brother apo, Gabriel! Apo, apo. O, kita nyo na. Yan yung kanyang analogy. O. Brother Gabriel, hindi nyo ba napapansin yung analogy niya? Ang yung analogy niya niyang yan, Brother Gabriel, isasang-ayon sa atin. Oh, tignan niyo ha. Ito kung mangmang ito, tignan mo, yung ganyan yung ginawa ganito, ha? Sasakay tayo sa sasakyan, Brother Gabriel. Pero kasi yung kanya, 'di ba? Dapat sasampalataya ka muna. Pagkatapos, maibibigay sa iyo yung ano, yung redemption. Para masabing yes. O para masabing ligtas na tayo. Ganyan, 'di ba? Apo. Parang ganito 'yon, parang sasakyan. Yung ginawa niya, sasakay muna siya sa sasakyan, pero wala pa yung sasakyan. 'Di ba ganun 'yon? Opo, kasi lalabas doon kasi 'di pa daw ligtas eh. Oh, 'di ba? Palpak ito eh. Mali. Oh, yung example niya sa atin sumasang-ayon. Bakit? Oh, halimbawa, yung sasakyan, yun yung redemption natin na ibinigay ni Kristo. Yung gagawin natin, sasampalataya tayo, sasakay tayo doon sa sasakyan para maligtas talaga tayo kagad. O, di ba? Ganun yun. O. So, ibinigay muna yung sasakyan. Yan yung, parang ganun yung ginawa ng Diyos Ama sa atin. Binigyan niya tayo ng chance para maligtas tayo. Paano niya ginawa yun? Sa pamamagitan, Brother Gabriel, ng pagkamatay ni Kristo sa cross. Binigyan tayo ng chance. Ganon din sa sasakyan na kanyang in-example. O, di ba? Binigyan ka nga ng chance ng gobernador para ikaw maligtas. Kaya binigyan ka ng sasakyan eh. O, so anong gagawin mo ngayon? E di sasakay ka sa sasakyan. O, di ba? Ganon yun. O, pagkasakay mo ng sasakyan, e di siguradong ligtas ka na. Di ba ganon yun, Brother Gabriel? O, e di baligtas sa kanya. Yung analogy niya, hindi niya pala nauunawaan. O, di ba? Anong tawag doon? O, basahin natin ulit yung 18:2 ng Kawikaan, kapatid na Gabriel. Opo, ito po ang nakasulat po. Walang saysay sa mangmang ang lahat ng bagay. Ang layon ay ipakitang mayroon siyang nalalaman. Ayan, o. Yan si SLTP. Yung kanyang sariling analogy, hindi sumang-ayon sa kanya. O, di ba? E di kamangmangan yan. Kawawa itong taong ito. Mga kamabayan, bakit pa tayo magpapaloko sa... Ay, nako, grabe. Kung naging, alimbawa, tatayo ito ng sektang pang-reliyon, nako, walang miyembro ito, Brother Gabriel. Kontra-kontra pinagsasasabi, mali-mali. Obvious yung pagkakamali. Nako, kakaya itong lalaking ito. Nako naman,
Tapos yung ginawa niya, pinutol pa niya yung tape natin. Hindi naman ganun yung hindi naman ganun yung konteksto ng sinabi natin eh. Oh, 'di ba? Kasi sa atin may process. Una, 'di ba, sabi natin yung Roma 6:23. Meron tayong kasing kasalanan, Roma 3:10, ano, Brother Gabriel, 3:23. Oh, pagkatapos yung ginawa natin, nagkasala tayo. So, yung kasalanan na yun, meron yung consequence, yun yung kamatayan, Roma 6:23. O anong ginawa ni Kristo? Juan 3:16. Pinadala ng Diyos sama si Kristo sa sanlibutan dahil sa kanyang pag-ibig para tayo ay i-redeem sa ating mga kasalanan na matay sa krus. O. So, ibig sabihin, yung ginawang yun ni Kristo, yun yung naging gift sa atin. Yun yung sasakyan, Brother Gabriel, na sinasabi ni SLTB. O, di ba? O, ngayon, anong gagawin natin? Sasakay tayo sa sasakyan na yun. Gagawin natin, magre-respond tayo doon sa ginawa ni Kristo sa atin. Ganun yun, napakaklaro naman ng explanation. Yung ginawa niya, binago-bago niya. Para siyang si, ano din, ano? Para siyang ewan. Hindi ko nasasabihin. Para siyang ewan. Wala. Oh, wala talaga, laglag. Parang naalala ko tuloy si Yusuke eh. Parehas talaga sila ng ano, ng frame of mind, mali-mali talaga. Kahit saan mo ilalagay yung mga argumento nila, parang walang paglalagyan. Mali. Mali 'yan. Oh, mali talaga. Oh, kita niyo na. Oh, sige, pagpatuloy na natin yung mga pasaring niya. Opo, ito po. Kakaibang unawa 'yan, Kaburnok, ha? O ito, ah, ito pa, mga kaibigan, hamon ko sa inyo. Ah, meron bang ginawa ni Kristo na sign of the cross? Meron bang ginawa na larawan ni Abraham, ni Noe, ni Abel? Mga banal ito eh. Ah, gumawa ba si Kristo para sabihin ninyo, eh dahil gumawa si Moises ng kerubin, eh gumawa rin kayo, inutusan ba kayo ng Diyos? Sana naman mabuksan ang isip ng mga ibang Katoliko dyan, mga kaibigan. No? Sana yan, Brother Gabriel. O, kita nyo yung kanyang marketing strategy. Yan yung marketing strategy ng mga FCG. O kasi maraming Katoliko sa buong Pilipinas. Kaya, yes. Yan, sige, para makahut-hut ng pera, Brother Gabriel. O, yan, nagma-marketing strategy. Yan yung ginagawa niya ngayon. Eh, talagang hulog sa ano ito. Kung ganyan yung gagawin niya, talagang palpak. Biruin mo, walang ang alam sa turo ng Iglesia Katolika yan. Eh. Parang si Cesar Sineta din eh. Diba? Walang alam. Mga walang alam to, mga kababayan. Ako sa kanya, pag-aralan muna niya yung aral ng Iglesia Katolika. Huwag niyo sabihin na parang ibang aral to ah. Parang ibang ganun. Sinagay na iba, oh, iba the first case. Oh, napakayabang nito talaga. Ang hangin sa ulo ay napaka-grabe. Ang galing, ano? Oh, ang galing mag ano, galing magpaligaya sa kanyang kapagkalalaki. Oh, yan. O pakinggan nga natin ulit yung ano, kaligayahan niya, Brother Gabriel. Pakinggan natin yung kaligayahan. Ano. Ito po yung konteksto nun, mga kapatid, para sa mga di pa nakakapanood. Ano. Ang katunayan, meron po akong nakasamang seminarista noon nung nasa Isabela po ako, mga kaibigan, nung ako po yung in-invite doon. At meron po akong nakasama o nakausap na seminarista. Ito'y 4 years na niya sa seminary, mga kaibigan. Eh dahil malapit sa akin, magkaibigan kami, nagkwentuhan kami tungkol po sa kung bakit ang isang pari ay bawal mag-asawa, no? Alam nyo mga kapatid, tanong ko sa kanya, kung bawal sa inyo ang mag-asawa, sabi ko, paano kung maghahanap ka ng kaligayahan? For example, yung pagkalalaki, paano kung nangangailangan, sabi ko. Alam niyo ang sabi niya. Yan, Brother Gabriela. Yes, yes, yes. Yan.
So, yan yung tanong niya sa kanyang kaibigan si sa seminaryo. Oh, yan yung konteksto. Eh, ibig sabihin, bakit siya nagtatanong yan? Kasi meron siya niyan. Kailangan naman wala. Kailangan naman wala. Brother Gabriel, common sense naman. Kaya si SLTV, meron talagang kaligayahan sa pagkalalaki. Kaya nangangaral siya, palpak din. Ano? Delikado po yan, mga kababayan. Oh, yan ba yung mga ngaral ninyo? Naku, nakakahiya, mga kabatid. Ano? Talagang wala to sa... Ano? Basahin nga natin ulit yung 18:2 ng Kawikaan. Pakibasa, kapatid. Again, ito po ang sabi po, walang saysay sa mangmang ang lahat ng mga bagay. O lahat ng bagay, ang layon ay ipakitang mayroon siyang nalalaman. O, di ba? Yan yung ginagawa ni SLTV, mga kapatid. Eh, ang dami ng naalala ko nung linggo, no? Na ini-upload natin yung replay natin, Brother Gabriel, tungkol sa nagkontrahan si SLTV at si Eliseo Soriano. Ang daming nag-react. Opo. Ang dami nyon. Ang daming nanood. Mga MCGI, Brother Gabriel, umiiyak. Umiiyak kasi nga, napanood nila yung kanilang idol, kinontra nung member niya. Yun. Diba? Kaya ni-reject ngayon nung, ano, nung mga member. O, diba? Kita nyo na. Yan, oh, tanong, si SLTV ba ay credible na mangaral ng MCGI? Naku, hindi yan papasa, Brother Gabriel. Palpak yan eh. Palpak. Baligtad ang kanyang ano, sinasabi sa puno niya, Brother Gabriel. Kaya nakakaya. Ngayon, yan yung ginagawa niya. Hindi niya tayo kaya. Hanggang ngayon nga, walang ano sa atin yan. Sagot na matino eh. Napakapalpak. Tapos, namimersulan na lang eh, Brother Gabriel. O, diba? Oh, kaya kawawa. Kaya stand natin sa Iglesia Katolika, mga kababayan. I-explain natin ulit, ha? Ulitin natin, ha? Oh, basahin natin ulit yung 23 ng Roma, Brother Gabriel. Ulitin lang natin para sa ating mga manonood. Opo, ito po ang nakasulat po, no? Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang karapat dapat sa paningin ng Diyos. Oh, ayan. So, lahat tayo nagkasala. Pero may mga exemption yun, Brother Gabriel. Di ko na sasabihin kasi sa susunod na lang yun. Yes. So sabi ito, ang lahat nagkasala. O lahat ng nabubuhay nagkakasala daw, Brother Gabriel. Ngayon, Brother Gabriel. Eh, ano ba yung nangyari? Eh, bakit? Kung ano ba yung mangyayari sa atin? Dahil sa ating ginawang kasalanan. Basahin natin sa 6:23 ng Roma. Okay, sa Roma pa rin po, pero sa 6:23 naman, ganito ang nakasulat. Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Ayan. Apo. Ayan, so ang kamatayan, yan yung kabayaran sa ating kasalanan. Eternal death, Brother Gabriel. Apo. Eternal death. Ngayon, eh tayo, kung wala yung cross, wala yung redemption sa cross, wala si Kristo, hindi nabuhay, halimbawa. Eh, wala na tayong pag-asa. May impyerno tayo. Ano nang mangyayari? Kasi nga, hindi si Kristo pumunta sa mundo. Diba? Oh. So, delikado tayo. Kaya yung ginawa ni Kristo, Brother Gabriel, ginawa ng Diyos Ama, para iligtas tayo doon sa kahapahamakang yun, ipinalala niya si Kristo sa sanlibutan. Basahin natin yung 3:16 ng Juan, Brother Gabriel. Opo, ito po ang nakalagay po sa Juan 3:16. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ayan, dahil sa pag-ibig ng Diyos, ipinadala niya ano, ang kanyang anak sa sanlibutan. O, ano yung kakibat noon? Nung ipinadala niya yung anak niya sa sanlibutan, ano ang nangyari, Brother Gabriel? Pakibasa sa 2:14 ng Kolosas. Okay po, Kolosas 2:14, ganito po ang nakasulat. Pinawalang bisa ang lahat ng kasulatan laban sa atin, pati mga pananagutang kaugnay nito. Pinawi niya ang lahat ng ito nang ipako siya sa krus. Oh, yan yung nangyari. Dahil nga si Kristo napako sa krus, yung kabayaran natin na kasalanan, yun yung kamatayan, nawala na yun. Nawala na yung eternal death. Hindi na yun, wala na yun. Kinuha na lahat ni Kristo yun, Brother Gabriel. Na-redeem na kasi tayo. So, tanong, sa iilan lang ba na-redeem yung
ilang ibang I mean hindi ba sa lahat 'yon, Brother Gabriel? Pakibasa nga itong nasa ito, basahin natin sa Ikalawang Korinto 5:15, Brother Gabriel. 5:15 ng Ikalawang Korinto, namatay siya para sa lahat. Ayan. Sige, patuloy. Upang ang mga nabubuhay ngayon ay huwag nang mabuhay para sa sarili, kundi para kay Kristo na namatay at muling nabuhay para sa kanila. Ayan, klaro yan. So sa lahat, Brother Gabriel, namatay si Kristo para sa lahat. O hindi para sa iilan. Kasi kay SLTV, lalabas para sa iilan lang. Kung sasabihin ni SLTV na yung natatanggapin mo, dapat mag-ano ka muna, sasampalataya ka muna, tsaka mo makukuha yung ano, redemption. Yung redemption. Uh-huh. Mali yun. Bakit? Kukontra sa talatang to. Kasi nga, namatay si Kristo para sa lahat. O, kaya nga sinasabi natin, yung eternal redemption, yan yung nagpabago sa lahat ng tao. Yan yung cross, nakapagpabago talaga ng buhay ng tao yun. Di ba ganun yun? O, kaya nga tama talaga tayo. Hindi hanggang ngayon, wala pa rin matinong sagot eh. Palusot na lang eh. Daming palusot. Wala. Wala talaga. Ano, walang konkretong ano, counter. Hindi matibay yung kaning argument laban sa akin. O, hanggang ngayon, wala pa rin. Ganun yun, mga kapatid. Di ba? So, ano yung gagawin natin? Balikan nga natin yung binasa natin kanina, yung sa ano? Ano ba yung talata yung binasa natin? Yung bago yung talatang 'yan, basahin natin uli, Brother Gabriel. Colossians 2:14 po. Oo, sige nga, pakibasa nga uli. Ito po ang nakasulat. Pinawalang bisa ang lahat ng kasulatan laban sa atin, pati mga pananagutang kaugnay nito. Binawi niya ang lahat ng ito nang ipako siya sa krus. O yan. Tingnan niyo ha. Yung binawi, ano ba 'yon? 'Di ba past tense? Binawi. 'Di ba? Past tense 'yon. Ibig sabihin, nangyari na 'yon noon, Brother Gabriel. Nawala na talaga. Kaya una yung redemption. Mali talaga sa ano itong si SLTV. Lalabas yung salitang binawi. Mali pala sa talatang ito. Kasi yung kanya, Brother Gabriel, una daw yung pagsasampalataya bago muna natin makuha yung redemption. At saka dahil doon, syempre, kukunin ni Kristo yun. Ma-erase yung record natin doon sa mga pagkakamaling yun, Brother Gabriel. Eh di mali si SLTV. Di talaga naiintindihan eh. Talagang wala to sa tunog, yung wala sa Biblia pinagsasabi. O ngayon, Brother Gabriel, gagawin naman natin? Ngayon, ang tanong, okay na, tayo eh, binigyan ng chance ng Diyos. Ano bang chance yun? Ha? Dahil nga namatay si Kristo sa krus. Pakibasa yung 3:18 ng unang Pedro, Brother Lepre. Unang Pedro 3:18, ganito po ang nakasulat. Sapagkat si Kristo'y namatay para sa inyo, namatay siya dahil sa kasalanan ng lahat. Ang walang kasalanan para sa mga makasalanan upang iharap kayo sa Diyos. Siya'y namatay ayon sa laman at muling binuhay ayon sa Espiritu. Ayan. O, sabi nito, upang iharap. Ano ba yung upang iharap? Ano ba yung iharap dyan? Past tense din? Brother Gabriel, kaya una yung pag-aharap sa Diyos muna, pagsasampalataya tayo, mali talaga. Yung iharap dyan, Brother Gabriel, yun yung present tense. Yun yung gagawin natin. Dahil nga namatay si Kristo sa atin, ngayon, haharap tayo. Iharap tayo sa Diyos. Di ba klaro naman yan? Kaya una talaga yung redemption. After nun, yung response. After nun, yung eternal salvation. Ganun yun. Klaro naman yung explanation natin. Eh, yung kanya baligtad. Yan yung MCGI, Brother Gabriel. Ano? Una sa kanila, yung response. Response mo. Tapos redemption. Oo, una yung response. Oo, ganun eh. Ganun sila eh. Baligtad eh. Like, may response ba na una? Oo. Oh, kaya nga po naman. Response eh. Oo, kaya nga response. Kaya nga, yun nga. Una yung response sa kanila. Una daw sa sampalataya na una tayo. Eh bakit sa sampalataya tayo? Para saan? Saan? Oo, di ba? Kasi di mo pa nga ano eh, yung cross. Di mo nga na-recognize na namatay si Kristo sa iyo. Yun kasi yung redemption, Brother Gabriel. Kailangan, alam mo muna, namatay si Kristo para sa aking kasalanan.
Dapat alam mo yun sa sarili mo. Kaya nga lahat tayo, iniligtas ng Diyos, na-redeem tayo sa ating mga kasalanan. Kaya mali itong si, ako, kawawa itong taong ito. Nagawindang-windang argumento niya. Ipapalabas pa niya na naniniwala tayo sa OSAS, Brother Gabriel, sa one saved, always. One saved, always saved. O, pakipasahin mo nga, tignan ninyo ha, yung effect ng kanyang mga pinagagagawa. Pakita nga natin ulit yung video niya. Yung video na niya na yan, Brother Gabriel, sa comment section. Ngayon, gagawin ninyo, mga kamatid, kung nanonood kayo, o pwede nyo na yung i-comment dyan na i-clarify doon sa mga nanonood kasi delikado po, mga kamatid. Kami po na-alarma po ako kasi may mga Katoliko pong nanonood sa kanya. Baka madagit niya po, mga kamatid, ano? Mali po yung pinagagagawa nito eh. O, ipakita natin ngayon yung gagawin niya kasi, ililigaw niya yung video niya. Tapos may mga comment doon, Brother Gabriel. Mm-hmm. Tignan niyo yung mga comment, ano? Oh, may mga kapatid tayo, wag na nating basahin. Pero sige, yung basahin natin, yung mga comment ng mga naniniwala daw tayo sa OSAS, ganun yung mga comment. Kaya talagang na-alarma po tayo. Kaya nga sinabihan natin si Brother Gabriel, nasasagutin natin ang video na sinasabi ni SLTV. Kasi delikado po, no? Delikado talaga. Kung ako sa inyo, mga kapatid, kung gusto nyo kaming tulungan, mag-comment kayo doon sa video niya na yan para mapansin niya, para may tama niya yung sarili niya. Kasi hindi pa uling lahat, baka ang dami pa niyang, tandaan natin ha, delikado yung ginagawa niya, mga kapatid. Hmm. O sige, habang, ito po, sige, palaki natin. Ayan, sige, basahin natin, ikaw na magbasa, mayroon dyan mga comment na ano eh. Comment niya or reply sa comment? Sige, yung mga comment ng mga nanonood sa kanya. Okay, ito yung nain ko na lang itong sabi ni Gerard Binaning. Ay, yung reply nila kabornok yung kay Padre Pio eh. Hindi yung about sa standard. Oh, hindi. Yung meron dyan, Brother Gabriel. Ay, tingin po. sabi nito isang comment, mga kapatid, ayun, sabi ni Wild DD5069. ADDMCGI ka ba? Parang ninanakaw mo mga aral na iniwan ni Brother Eli. Naku po! Ayan, kapatid, kapwa niya yan, MCGI, ayan, dinedisregard siya. Ayan. Sige, patuloy mo. Kita nyo mga kapatid, nagdududa yung kanyang mga kasamaan. Bakit? Mali yung kanyang sinasabi. Ayun, no? Wala sa Biblia. Ayan, meron dyan? Kita mo na? Ito'y sabi, nagpapabrigate lang yata si Burnok. Wala yata akong narinig na sinabi niyong may bayad. Oo, panira nga siya. He's doing more damage to Catholic faith than the Catholic faith itself. Yeah. Oh, yan. O, diba? Kita nyo na. Kaya na-alarma tayo. May mga nabasa tayong mga ganyan na style. Yes. Mali po. Mali po. Hindi po totoo yun, ano? Talagang nakaka-alarma. Ayan, mag-comment kayo dyan sa kanyang video na yan, mga kapatid. Inaanyayaan nyo po kayo, ano? Po kayo na. Hindi naman siya nag-ano tayo, pero siyempre, para din naman yan sa ating pananampalataya, ano? Tulungan nyo na rin kami, Brother Gabriel, ano? Na sabihin na mali yung kanyang ginawa. Halatang pinutol niya lang yung tape. Ayan, yan yung sabihin nyo doon. Na mali yung kanyang sinasabi. Halatang hindi nanonood. Kaya, ako, delikado. Opo. Sige, meron pa ba dyan? Opo, ito pa po, no? Medyo patindi to, kaburno ka. Actually, hindi to aral ng MCGI, pero tignan nyo sa response ni SLTV. Actually, di rin inutos ng Diyos para dalanginan, luhuran, at sambahin si Kristo. Sabi ni SLTV, tama ka kapatid. kapatid. Diba? Sige po. Diba? Kita nyo na? Yan. Sige, patuloy pa. Meron pa dyan, Brother Gabriel. Meron ata dyan eh. Ito po. Ayan. Ang aral at katuruan sa Katoliko, puro kathalang galing sa tao. Magsuri po tayo, basa po tayo ng Biblia para sa atin din at mga mahal sa buhay. Ayan. Yan. Yung problema, magbasa ng Biblia, pero yung mag-iinterpreta sino? Yun ang kakatalo. Di ba? Dyan ang problema. Kagaya ng SLTV, yung interpretasyon niya mali. Nagbabasa naman ng Biblia, pero mali naman. Ako nagbabasa din ako ng Biblia, nagsasite ako ng Bible verse. Yes. Siya nagsasite ng Bible verse. Sino yung tama sa amin? Sige nga. I-compare nyo lang mga kapatid, makikita nyo naman eh. Sino ba yung may sense? Di ba, Brother Gabriel? Sino ba yung may common sense doon sa dalawang yun? Siya wala eh.
Eh, umamin na siya na mangmang siya. Eh. Wala pang, may common sense ba yun? Mm-hmm. O, doon pa lang, mali na. O, kita nyo na. Kaya kawawa ito. O, o mayroon pa ba dyan? May comment? I guess, mayroon okay. pa dyan eh. Ay, wala, eh, ayun. Salamat po. O, sa mga reply, baka sa mga reply ko nabasa. Ito siguro, eh, no, si Padre Pio pala mga aliw ng Catholics. Ayon sa kanilang dasal, kay Pio sa Biblia kasi ang spirito ang mga hindi na yan hindi na yan kasi hindi naman natin yan ano, topic, eh, no? Sinagot wala ito na yan ito na po lahat 26 wala na oh yan so yan mga kabatid ano so delikado itong si SLTV mga kababayan oh putol-putol ng tape yan eh kaya kawawa ngayon meron akong ipabasa sa yung talata Brother Gabriel yes ito tandaan ninyo yung ginagawa ni SLTV na mali yung unawa sa Biblia. Nagbabasa naman ng Biblia, wala naman problema. Pero sabi ng Biblia, hindi naman na magbasa ka lang, wala naman ganun eh. Oh. Yung ginagawa niya, nag-interpret siya ng kanyang sarili. Oh. Tapos mali pa. Oh. Ito basahin natin ha. 4:16 ng unang Timoteo, pakibasa Brother Gabriel. Unang Timoteo 4:16, ganito po ang nakasulat. Maging maingat ka sa iyong pagkilos at pagtuturo. Patuloy mong isagawa ang mga bagay na ito upang maligtas ka, pati ang mga nakikinig sa iyo. Oh, di ba? Oh. Eh, paano ngayon yan? Eh, yung nakikinig kay SLTV, yung pinagsasabi ni SLTV, mali-mali, maililigtas kaya niya yun? Brother Gabriel, maipapa-ano niya yun? Naku po, eh, kung mali yung eh kung titignan natin yung analogy ni Caburno, kung mali yung aral niya, mali din matututunan ng mga aakayin niya po. Yun ang lalabas at delikado yan. Pati sila maligtas. Oh, diba? O biruin mo yung kanyang sinasabi, ah, yung redemption pala, lalabas, para lang pala yun sa iilang tao. Si Kristo pala, namatay lang para sa iilan, yun yung lalabas nun eh. Di ba, Brother Gabriel? Opo. O biruin mo, sasabihin mo na dapat sasampalataya ka muna kay Kristo tsaka mo makukuha yung redemption daw. Eh, ibig sabihin, kung hindi ako magsasampalataya kay Kristo, hindi ko pala makukuha yung redemption na sinasabi niya. Eh, ibig sabihin, si Kristo hindi pala namatay sa lahat. Biruin yun na, mga kapatid. Yun pala lalabas nun. Hindi ba yun delikado? Si Kristo hindi pala namatay para sa lahat? Nasa Biblia ba yun? Kita nyo na. Ganon yung manglalabas. Oh. Eh, sabi sa Biblia, ikalawang Korinto 5:15, Brother Gabriel, Apo. Si Kristo namatay para sa lahat eh, di ba? O kaya, sige, pabasahin na natin ulit. Opo, ayan po. Namatay siya para sa lahat upang ang mga nabubuhay ngayon ay wag nang mabuhay para sa sarili, kundi para kay Kristo na namatay at muling nabuhay para sa kanila. Ayan. So, klaro naman. Nasa Biblia naman yan, Brother Gabriel. Eh, yung kanya, para lang pala sa iilan, namatay si Kristo. Biruin nyo yun. Hindi ba delikadong aral yun? Ay, naku, nakakatawa talaga itong taong ito, mga kapatid. Akala ko ba, eh, nasa Biblia yung pinagsasasabi niya. Eh, wala naman pala yan, eh. Hmm. Tanong, anong bang aral ng Iglesia Katolika? O baka sasabihin nyo, hindi yan aral ng Iglesia Katolika yung sinasabi natin na si Kristo namatay para sa lahat. Ano? Basahin natin yung paragraph 57 ng CCC, Brother Gabriel. Okay, paragraph, ano po ulit? 57? Ah, 571 pala, Brother Gabriel, sorry. 571. Okay, sige po. Ito po, CCC 571. Okay, ganito po ang nakasulat po. Ano? Kaya, teka lang po. Send ko lang po sa screen. Ayan, ito po. The Paschal mystery of Christ's cross and resurrection stands at the center of the good news that the apostles and the church following them are to proclaim to the world. God's saving plan was accomplished once for all by the redemptive death of His Son, Jesus Christ. Ayan, so ano, God's saving plan was accomplished once for some, Brother Gabriel? Yun ba yung nakalagay? Hindi. Once for some? Di ba hindi? Yun nakalagay, once for all. Ayan, no, nasa dulo. God's saving plan was accomplished
once, four. Saan ba nakalagay, Brother Gabriel? Oh, di ba? Hindi naman. For all naman nakalagay. Oh, di ba? Kaya yan ang turo ng Iglesia Katolika, Brother Gabriel. Si Kristo namatay para sa lahat. Oh, ikalawang Korinto 5:15. Oh. Sige nga, i-atras nga natin sa versikulo 14, Brother Gabriel, ng ikalawang Korinto. Opo, atras po natin sa may 14. Ganito naman po nakasulat. Sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang nag-uudyok sa aking magkaganyan. Ngayong malaman kong siya'y namatay para sa lahat at dahil dyan, ang lahat ay maibibilang ng patay. Oh, di ba? Klaro yan. Si Kristo namatay ayon kay Pablo para daw sa iilan, Brother Gabriel. Yan ba? Di ba? O para naman sa lahat eh. O, di ba? O, kaya wala talaga. Hanggang ngayon, wala pa rin. O, pilit niya pa rin binabaluktot yung argumento natin. Yun yung ginagawa niya. Sana sasagutin na lang niya yung argumento natin, Brother Gabriel. Yung ginawa niya, binabaluktot lang niya yung argumento natin, tapos ipapalabas niya na yun yung argumento natin. May tawag dun eh. May tawag dun. Fallacy yun eh. Strawman fallacy. Yan yung tawag dun yung ginagawa niya. Gagawa siya ng sariling argumento na ibabaluktotin niya yung argumento natin, tapos ipapalabas na yun daw yung argumento natin, tsaka bibiradahin niya. E mali yun, mga kapatid. O, wala tayong sinabing ganyan na yung redemption ay salvation din. Walang ganun. Talagang palpak ito eh. Oh. Eh ano nga siya, Brother Gabriel? Pakinggan na natin. Okay po. Ayan. Kakaiyo ito. Ayan, sige po. Ayan. Ulitin natin ulit, mga kapatid. Kung ano siya. Kapag pari ka na, sabi niya, kung saan ka na destino, I'm sorry mga kaibigan, pero nagsasabi lang po ako ng katotohanan. Ako po ay isang mangmang na tao. Halatang inosente at wala talagang alam, ano? Sige, sige. Kaya hindi mo na dapat sabihin yan, Kabornok. Ha? Ako na mismo magsasabi, mangmang ako. Ayun. Kaya kawawa, no? Kawawa talaga ito, Brother Gabriel. Mm-hmm. Oh, yan. Oh, basahin mo nga uli yung 18:2 ng Kawikaan, Brother Gabriel. Natatawa ako dito. Ayan, 18:2. Ayan. Walang saysay sa mangmang ang lahat ng bagay. Ang layon ay ipakitang mayroon siyang nanalaman. Oh, so yan ang ginagawa niya. Pinapakita lang niya na may alam siya. Pero mali naman yung kanyang alam. Oh. Eh, umamin siya eh. Mangmang daw siya eh. So, biblical yan mga kapatid.